Ronnie, alam mo na narinig ko na pagpipiloto ka, we just have to do this face-to-face interview kasi hindi naman lahat may ganyang interest. So tell us about it. Saan nagsimula? Nagsimula siya, una-una thank you sa time yung Sir Jojo Manaligan. Nag-start siya when I met some friends from the armed forces kasi I was being recruited as a reserve army. And then meet ko doon yung isang may-ari ng aviation school. And then I was invited to visit the school. And then from there, na-explain nila paano yung way to be a pilot. Okay. To be a student pilot and how to finish it. And then from there, I realized na possible. I mean, kaya ng time. So, nag-enroll na ako. And it was my childhood dream. And bata pa ako, pinapangarap ko na yung maging piloto. I believe anytime we can fulfill our dream, any time of our lives. And here I am, fulfilling my dream sa pagpipiloto. Anong taon yun? At saka Ronnie Liang ka na ba nun? Sean Gutierrez. Ronnie Liang. And before kasi, ang screen name ko, Sean Gutierrez. So dati-dati pa? Dati. Pero nung sumali ako sa reality show, they want the real name, which is the Ronnie Liang. But I mean, yung pumunta ka doon, yung may nakilala ka mga taga-aviation, anong taon yun? Last year lang yun. Last year lang. Then the moment na na-meet ko sila, after a few, pinag-isipan ko muna, after a few weeks, then nag-enroll na ako. Pinag-isipan ko if number one, if kaya ng time, number two, if well budget kasi mahal. You know, you spend 11,000 pesos per hour. Per hour? Per hour. Talaga. And you need 250 hours. Oh wow, do the math. Yes. So that's... Willing naman sila ng installment. Like for example, ilipad ka muna, bayaran mo muna yung first 10 hours. Then pag na-consume mo na yun, kung kailan mo feel lumipad, then pay the next 10 hours. Hindi mo naman kailangan bayaran mo yung buong 200 hours kagad. Wala pa yung simulation doon Okay. Wala pa yung Airbus training. Pero yung in-enrollan mo ay kurso? O ano lang? Kurso siya? Anong tawag? Pilot course. Pilot course? Aviation school talaga siya, Strike Wing Aviation, located near Terminal 2. And karamihan ng mga naging estudyante na nila, lumilipad na sa mga commercial aircraft or commercial like sa Cebu pa or Philippine Airlines. Nakailang oras ka na? Right now, naka 8 hours na ako. Okay. So medyo madami pang pupunta. Tinapos ko muna kasi yung ground school, yung 12 subjects. So parang, di ba minsan, parang sa LTO, you need to finish the seminar muna bago ka i-test sa pagmamaneho. So tapos may exam. Pag pumasa ka, then bibigyan ka ng driver's license. So, wala ka pang experience behind the wheel? Ika nga kung sa kotse pa yan. Yes. Kaya nga nakakatuwa kasi nung lumipad na ako, wala akong alam sa aeroplano. And then, nung 8 hours na ako, lumilipad na ako, sa langit na, kaya pala magpalipad. Nag-take off na ako, nag-control na ako sa langit. I mean, the aircraft in my control. Although meron akong flight instructor, pero wala siya, hindi niya ako pinakialaman. Nagbibigay lang siya ng instruction. Maintain 90 degree heading, bank at 20 degree left, mga ganun. Although ano lang talaga, nakakatakot, nakakaba, but I have to trust my training and trust the machine, the aircraft. Although may mga ilang bumagsak na aeroplano recently, may mga ilang namatay na estudyante, instructor, and tapos pero karamihan naman buhay, yung mga bumagsak, like bumaliktad yung aeroplano, pag-land, sumabit sa saan man. So hindi siya madaling kurso? It's a risk course and job, if ever. Like recently, di ba, bumagsak ang Ethiopian Airline, ang Lion Air, Malaysian Airline, mga bumagsak. Pag bumagsak talaga, wala na. Kunin ka na talaga ni Lord. Especially ang piloto ang unang namamatay. Minsan tinatanong ko, meron ba tayong parachute? Parachute, oo. Wala. You really have to land the plane, sabi nila.
So you have to trust your training and the aircraft. You really have to get may exam dun physically, psychologically, you really have to pass them kasi yung iba may tendency yung suicidal, you know. Yung, may nangyari na nun sinara niya yung pintuan ng sa pilot yung cabin nila, then binagsak niya sa binangga niya sa kaya mahalaga yung psychological exam. Yes, plus physical examination kasi baka naman nervyoso ka pag binangga ka ng hangin or kasi, you know, multitasking, nandun siya sa pilot. Kung nagpapalipad ka, nakipag-usap mo sa traffic control, kinocompute mo yung how many, yung bigat ng aeroplano, yung gasoline, tinatansya mo yung pag-let mo, how many feet yung kailangan. So, siya. Bring us back sa unang araw na humawa ka ng aeroplano. Nakatulog ka ba ng gabing yun? Nanginig yung tuhod ko pagkababa ko. Pagkababa ko kasi, you know, nakapag kasi, although mali daw yung ginawa kasi, masyado kong ikahawakan yung ayaw kong bitawan. Ikaw pa naman nasa langit ka, 3,000 feet. Parang nasa, hindi pa siya stable, hawak mo yung yoke ang tawag namin doon. Siyempre, you know, ang lakas ng turbulence sa langit yung nga lang mga malalaking aircraft dito. Nafe-feel mo yung turbulence, what more yung two-seater aircraft lang kami, single propeller. So, pag binangga ka ng hangin, so may tendency talaga naiiba yung position niya. So nakakatakot po, pero magkahalong yung feeling na yung fulfillment and joy na nakapagpalipad na ako ng aeroplano, ako nag-take off, ako nag-control sa aircraft sa langit. Naging mas religious ka ba ngayon na nagpipiloto ka dahil mas madaming santo ang tinatawag mo? Well, to be honest po talaga, bago ako sumakay ng aeroplano, dadasal ako. Humihingi ako ng tawad sa lahat ng kasalanan ko kasi if ever something happened, kasi we cannot control everything. Especially minsan yung weather, merong mga hindi inaasahang disturbance ng hangin, especially ng kalaban namin. Seryosohin mo na to. Like, tutuloy-tuloy mo hanggang matapos. Like, you're looking at it, Ronnie, as a career. I don't know how long it may take me, but I will finish it. The first time na umupo ako sa aircraft, sabi ko, I will be a pilot. And I will finish this course. It is hard, but it's not impossible. Is it something na kinailangan mong ipaalam sa pamilya mo? Kasi sabi mo na nga, it's a risky job. Ano siyang pagbubombero or... Nung nintay ko na matapos yung aking ground, pumasa sa mga ilang exam ni Kaap, bago ko siya sinabi. Kasi that's my parang ugali ko yun. Like, for example, pag mag-audition ako, ayaw kong sabihin na mag-audition ako parang sakaling hindi ako makuha. Ako lang yung nasasaktan. So, ganun yung ginawa ko dito. Ngayong nakalipad na ako, nakita ko na kaya ko. I believe na I will be able to finish it. That's the time na sinabi ko. And that's the time I'm telling you, public, that I'm taking a pilot course right now. And if God's will, soon to be a pilot. This is the captain. This is Captain Ronnie Liang. Mga ganun, cruising at altitude, 35,000 feet. Mga ganun. Please download my song. Ayun. Biro lang. I guess hindi pwede. Pero ibig sabihin, I mean, like ngayon, nagbiro ka lang, but eventually, when you do have the option na ma-employ as pilot, paano na yung si Mr. Liang nangiti? Well, we'll cross the bridge when I get there. But when I talk to some pilots, they told me you have 15 days to fly sa loob ng isang buwan and 8 hours a day. So if you have yung spare time mo, it's up to you anong gusto mong gawin. So usually, siguro weekend. Karamihan naman ng mga shows namin weekend. Okay. Thank you. So pwede. Iba ang no? Mag-release pa, I believe, kaya ko pa rin mag-release ng mga songs sa online, Spotify. Magsagawa ng mga few concerts. Pero yung hindi kagaya na you accept schedules everyday na hindi na, ayun. Kasi, you know, ang isang oras ng paglipad namin, tatumpa siya ng 3 to 4 hours na pagmamaneho ng yung stress. Kasi you're controlling yung the aircraft, yung speed, yung altitude,
Nakipag-usap ka sa traffic control. Talaga? Kasi hindi lang ako yung estudyante doon sa... I mean, syempre, hindi kayo pwede magbanggahan. Although there's a requirement na 1,000 feet ang distance sa sa vertical. Sa horizontal distance. Then vertical, yung sa taas, sa baba, 500 feet. So hindi ka pwede lumagpasan kasi wala kaming preno sa langit. Hindi ka naman, pwede mo lang bagalan yung speed mo, pero tuloy-tuloy pa rin siya. Tsaka, isa sa good news, akala natin pag namatay ang engine, actually pinapatayan ako minsan ng engine. Kung anong gagawin natin. Even sa simulation, akala natin pag pinatayan tayo ng engine, babagsak na agad ng aeroplano. Hindi totoo. Mag-glide lang siya. So you can restart the engine. Kung ayaw mag-restart, maintain the 60 knots speed. And hanap ka na pwede mo paglandingan na minsan may nagland sa NLEX. Minsan yung mga flat na surface, paglandingan. Uy, ano pa natutunan mo sa turbulence? Because everyone gets nervous, di ba? Kapag... Ang turbulence kasi nangyayari, yung pakpak, yung wing ng aircraft, yung hangin kasi, once na we go, nagpo-cruise tayo ng speed, may hangin, bumabagsak sa pakpak ng aircraft. So, yun ang nagkakos ng paggalaw. Pero ngayon, gumawa na sila ng cure or solution for that. Naglagay sila ng wing inlet, ang tawag nila. Kaya nisa may makita kayong aircraft, merong nakausling gano'n. Alam niya, talaga. So, para pag gano'n, hindi na siya magkakos ng turbulence. Pero Lesson na meron lang. ko din eh. Kumaga lesson na yun. Bakit? Ang kasing isa sa major cause ng turbulence, yung hangin kasi, usually nangyayari siya sa, I guess, 8,000 feet below. Kaya ang mga commercial aircraft able to surpass the turbulence kasi ang paglipad nila nasa 30 to 35,000 feet. So nandito yung hindi magandang weather, nandito sila. Kaya nagkakaroon lang ng turbulence usually pag pa-take off or pa-descent. Kasi pupasok tayo sa isang, yung hindi magandang weather, makakapalang ulap, malakas ang hangin. Seryoso, alam mo talaga itong mga to. Yun, and siya. Hoy, ano sabi ng mga kaklase mo nung nakita ka? Ronnie Liang ka, no? Talaga? Yung iba nagpa-picture, nagpa-sign, pero no, yung ibang piloto na yung ibang mga instructor do, teacher, gano'n. And proud sila na klase nila ako. Pero kasi tutorial ito, ako lang yung student, mas apat yung mga piloto na tuturo sa akin. At first, I was thinking na para sa akin ba kasi sabi ko pilot course to, bakit naging engineer? Kasi yung math, may mga formula. Tapos minsan, syempre, may mga foreigner kasi akong teacher na bilis mo magsalita, wait, please. Sabi ko, say it again. Sabi ko, kasi mabilisan, yan. Tapos may mga presentation, everything. Pero, minsan sinasabi ko, can we stop? I cannot absorb it anymore. So, at least honest. And you tell them right. Kasi, minsan, kasalanan kasi na overtime ko minsan, like 2 hours lang ginagawa ako, 4, 6. Kasi para matapos ko kagad. Standard ng 12 subjects, mga 3, 5, or 6 months. Pero, was able to finish it in 2 months. Wala akong schedule, whole day ko. Minsan morning lang ko ang schedule ko, hapon or gabi. Diyan, malapit sa Terminal 2. Hanggang natapos ko na siya. Mataas grades mo? Mataas. Wow, yan. Humble, ah. Hindi. Hindi nga, mukha naman, tinan mo, alam mo nga I don't know kung... Well, hindi nila ako papayagang humawak na aircraft kung hindi okay ang score. Yeah. And I was nakaka-boost ng moral pag narinig ko yung flight instructor. Sabi niya, I cannot believe for a new one na kaya niyang mag-bank or mag-turn ng 20 degree without, yung iba kasi lumiligo pababa or pataas. Pero sa akin, constant. So, 5 stars, sabi ko. Pa 5 star kita pagbaba. So, for my, second day ko pa lang yun. So,
ako din, natuwa ako sa sarili ko na during those yung mga time na akala ko boring moments during the ground school kasi nakakaano ng utak, alam mo yung nakikinig ka pero yung yung feeling na parang sa classroom na miss ko actually yung pag-aaral ko during my college days, di ba? Pero yun, iba kasi walang hinto walang recess, pwede ka mag-CR break, pero sabi ko, it's worth it pala yung nakinig ako sa mga teacher na yun, and now, ina-apply ko na sila sa pag-aaral. Tsaka iba yung excitement mo ngayon, magkwento. I mean, you've been doing interviews through the years, diba? Pero ngayon, iba yung excitement mo. You're like, it's like something new again, you're excited again. Alam mo, nung una kong narinig na magpipilota ka, saglit kong naisip na, bakit? Nabobore ba siya sa career niya? Hindi nabobore. You know, aside sa okay pa naman ang career. May upcoming movie kami. It's coming March 27 po, Maria, under Viva Films. Ayun, di natin siya napanood. Panoorin po ninyo. Kasama po ako doon. Hindi na namin i-spoiler. Pinanood na namin. But we saw it, yeah. Galing mo doon. Tapos, okay. Hindi ko alam na ako, hindi ko pa napanood. Buti ba kayo napanood nyo na? You mean the whole film? Yeah, the whole film. Yung screening, we watched it. Sa Ate Perlin ba? Sobrang ganda. So yun, so you have Maria. Pero yun nga, hindi sa nabore ka eh. Kasi ang dami mo pang ginagawa. Ano ba? March 25 po. Yun. Meron kami TV series sa Ghost Adventures sa Sari Sari Channel. Okay. Sa Signal Cable. Sa ako sa mga supporting characters doon. Kasama ko po si Benji Paras. So, sa March 25 na. And hopefully may concert po ako second quarter of this year with my very special guest, Ronnie. And sa New Frontier, Theater Araneta Center. And April 27th sa Lasal Dasma. Concert po yun ni Sarah. Isa po ako sa guest performers. Kasama si Sam Concepcion and G-Force Dancers. May 18, baka mapapadaan po kayo sa Baguio dahil mainit po ang panahon ngayon. May concert din po kami doon, Baguio University. Hindi ka busy? Wala kang ginagawa? No? Blessing po yun. God is good. So maliwanag eh. Maliwanag na hindi boredom ang nagtulak sa'yo para i-pursue to. It's my childhood dream. And this is the great opportunity na habang physically able. I grabbed the opportunity. Hindi kasi ako naniniwala sa accident. I don't believe in accident. It was destined to meet that owner. Nakipagtawaran, nagkaroon ng discussion. And I believe kasi din na we make our own destiny. We decide kung ano yung gusto nating future. Pero meron bang insidente, Ronnie, na nagpa-realize sa'yo na I really should think about things. Hindi lang itong karera ko na ito. Kundi kung ano pa yung ibang mga gusto ko. May nag-trigger ka? During the time na nag-decide ako if I will take the course, nag-isip ko. And hindi naman habang buhay, artista po kami. Totoo yan. Even the brightest star, nag-fade sila. But the good thing is, at least, tapos ka. I mean, meron kang ibang pwedeng option. And sometimes it's by choice. Ang daming artista. Although I finished na rin nakapagtapos na rin na ako ng pag-aaral before I finished education, majoring in science, general science, physics, chemistry, biology. One of the requirements din yun, you have to finish a degree course before taking a pilot course. Pero nung time na yun, hindi mo naisip na sana nagpiloto na agad ako. In that time kasi, I believe hindi pa time. Kasi, number one, hindi ko pa alam. Hindi pa ako masyadong paano mag-search how to take the course. Or hindi ko alam paano, baka si Pal lang ang papaaral nito, pero lang siya. Hanggang nalaman ko, through a friend, through the owner of this aviation, paano siya. Pero totoo, naisip ko sana noon pa, para bilibad na ako sa mga ngayon. Alam mo, nararamdaman ko sa'yo ngayon na nagkikwento ka, aside doon sa bagong experience sa'yo yung itong ginagawa mo, yung paglipat, parang nararamdaman ko na nag-e-enjoy ka din na simpleng buhay to eh. Ito yung buhay na totoong buhay eh, na hindi panay image, hindi branding, kundi kung sino ka talaga.
ba ako? Tama yun, Kuya Jojo, manaligan. I mean, Yeah. Gusto kong talaga yung pangarap na yun. I cannot forget nung sa bahay, yung dating lumang bahay, I cannot forget that. Naglilinis kami ng bakuran. Kami lang ng tatay ko. Yun yung time na pinapalayas pa kami. Sabi ko, Tay, yun yung pangarap ko. So, nakita niya, tumingin siya, nakita niya yung isang commercial aircraft. And then sabi niya, at taas naman ang pangarap mo. Even my father, hindi siya masyadong, but I don't know when, but I believe it will. Talaga? So may ganun. I was grade 4 at that time. I was grade 4. Linis kami ng damo. Kung saan nandun sa mga masukal na lugar. Then there's this aircraft na 4-engine aircraft. Dumaan, maingay na ito tayo yung pangarap ko, yung paano yung magsalita yung bata. Taas naman ang pangarap mo to. Tong yung nickname ko doon. Did he support your dream of singing? Yes, my father. Yes. May time na minsan ina-assist niya ako pag alam niya mag-audition ako, papakinggan niya yung kanta ko. Do you think he likes you to become a pilot more than a singer? Would he like that for you better, you think? Ang kagandahan sa family kasi he let their children to decide on their own. We are very independent. Ako, bata pala ako, naging independent na ako when I was in college. I worked in the morning, study in the evening. I had 6 jobs. I worked sa Video City, if you're familiar to McDonald's. Di-deliver ako ng tubig. I remember, binibenta ko siya ng 45, sa akin ng 5 pesos, sa 40 pesos. Nagtitinda ako ng herbal and facial products if you're familiar with Mary Kay. Talaga. And nagsa-sideline ako ng modeling pag wala akong pasok sa school at saka sa McDo or Video City. They pay me 1,500. Maglalakad ako ng 5 to 10 minutes dito sa Manila. Until I realized na-graduate na ako ng education. Yun. And it's hard. But not impossible. So, pag may gusto ka talaga, doon ko natutunan na we make our own destiny. If nakinig ako doon sa sabing huwag na, kasi hirap kasi gusto akong pagtutuin ng tatay kong mag-aaral. Sabi ko, no, I will help. Bakit? Kasi, financially, yung ate mo na lang muna. Hindi, I will finish my school. Sabi ko, I will work. I will help myself. Sabi ko, nag-submit ako ng biodata pa na sa iba't ibang fast food restaurant, sa iba't ibang establishment. Nung unang tumawag, McDonald's, then Video City, and then may mga herbal, alam mo naman yung mga direct selling, pag bibenta ko ng 500, yung 100 akin, 400 doon sa kapital. Then Mary Kay, yung mga teacher ko, yung dean ko, tinitinda ako. Isa na-approach ako, Ronnie, bakit nakinis ang footage mo? Kasi po, gumagahod ko ng Mary Kay. Pero, off the record. Yung mga gano'n. Tapos, bumili siya worth 30,000, worth 50,000. May 45% yung markup doon. So talagang pinaghirapan ka. Ito, totoo ba na kapag daw nasa ere ka, well, like ako, pag siguro pag nakikita mo kasi yung ulap di ba nasa ere ka, mas nagiging close ka kay God. You feel like you talk to me. Have you ever done that? Have you ever talked to God while you're on air? Have you ever prayed while you're there? Hindi lang sa right now na nag-aaral lang ako. But every time kahit may show kami, nasa aircraft, nasa aeroplano kami nag-pray. But it's not a matter of whether you malapit ka sa ulap or hindi. God is everywhere naman. He's omnipresent. It's actually a beauty contest question. What are your thoughts when you're looking down from an airplane? Kasi di ba, I think when you're up there, nakiklear yung mind mo. Ikaw ba, do you catch yourself thinking unusual thoughts when you're there about life, about... Well, ang iniisip ko that time kasi is wag mo to follow the instruction nung wag mo magsalita. Siguro pag medyo naka 20 hours na ako yung kaya ko na laruin yung mga throttle and everything that's ay sasakay ako pag ikaw ang piloto kasi may presence of mind we'll get the 4-seaters
aircraft. Right now kasi 2-seater. There's a different rating for a 4-seater. So that's the time maybe we will invite some friends from So, in and time. don't worry, I'll take care of you. Alright. Maganda. At saka may presence of mind ka. Hindi ka nalito doon sa tanong ko, ha? Kung di, akala ko ano-anong iniisip mo. Well, yeah, piloto din, kilalagay ka may presence of mind. Although there's a threat on air, the carbon monoxide thing, that it will make you ganyan. Oo nga. Kasi when you absorb the less oxygen, kasi mas mataas ang carbon monoxide. Although meron kaming sensor, pag malakas na yung carbon monoxide, we have to descend. May part na, may tawag sila ganyan. Tulala ka, hindi mo na alam kung nangyayari. Kasi wala ka ng oxygen na actually. One thing is the hypoxia. Yun term. Posible bang, ayaw ng mga fans to, posible bang dumating yung point na piliin mo ang pagiging piloto kesa sa pagkanta? Siguro Kesa sa pagiging aktor? Well, in due time, maybe pag hindi na ako kumaganda. Well, maybe pag nasa 40s or 20s pa lang naman ako. 18 pa lang po. At saka meron ka kaninang hindi nabanggit. Sir, ano yan? Promote mo sila yung mga shows mo. May album ka eh. Di ba? Ano nga ba Kailang to? ba ano ito? Kahit may firma na? Yes, Ito eh, ano ba to? Ronnie Liang 12 album under Viva Records. So, available siya online. Sa Spotify, iTunes, Deezer, Apple Music. Ronnie Liang 12, 10 tracks kasama ng Ligaya, Tila, Yakap, Sayo na lang ako, pakisabi nila. At ang mga minus ones po nila. So, download and stream na. 1 million downloads na siya, Kuya Jojo, sa online. Salamat po sa pagtangkilik ninyo sa aking music and sa pag-support ninyo sa OPM. Yung mga kanta, kanina napansin ko na panay cover song siya. Tell us about it, yung pagpili. Well, unang-una, we try to ask the public ano yung gusto nilang songs for me in celebration of my 12 year dito sa industry. Ano yung gustong version na marinig nila. And ito yung mga na-send namin, na-receive namin. So, kasi sometimes, it's not what you like or what you want. It's kung ano yung gusto ng public mo. Kasi negosyo siya, di ba, kung ano gusto ng consumer. And true enough, 1 million downloads. Kasi kung hindi nila gusto, they will not even It's true. At hindi mo madadaya ang download, ha? Iba yun sa views. Yes. Congratulations. Kamusta kayo nung ano? Di pala, gusto ko magpasalamat sa Viva. Of course, kay Boss Vic, Ma'am Veronique, Boss Vincent sa pagtitiwala nila sa akin, sa ang dami ng artista nowadays. Pero salamat po sa mga projects, sa pagtitiwala niyo sa aking kakayahan, sa aking talent. Thank you very much po. Alam mo, nung una kong narinig yung kanta mo, especially yung ngiti, nung nagiging hit, sabi ko mahihirapan tong taon to na magkaroon ng kasing laking hit. Kasi napakalaki agad. Di ba? Para bang pag meron ng tumatak sa yung kanta, ayaw ka nang bigyan ng chance ng ibang tao. Basta yun na yun. Well, naisip ko yan. Ang hirap nga po, mahirap. Especially nowadays na ang daming medium of, ang daming ways na makinig ang tao. Hindi lang dati radyo lang eh. Ngayon, may YouTube, may Spotify, may online. And everybody can release a song nowadays. Before, parang limited lang. So, pero I believe na kung para sa akin, kung gusto ni God na magkaroon ng huli na another hit, although we continue na nagre-release kami ng kanta and talagang high quality na song, pati yung mga areglo from different composers. And nabangan nyo din po pala, may collaboration po kami ni Sarah Sun. Ano? Original song. Ikaw from one of the songs under Viva. Sa album niya, sa album mo? Sa digital. Sa digital, it's a song na ilalabas lang online. Yes. Ganda niya lalabas. This year. Anong feel niya? Is it slow song? Is it magkahalong, well, slow na may pagka-upbeat. Talaga? Hindi ko pa masyadong Middle mabigay yung detail, but it's on the process of making. Original? Original.
Even si Sarah, nire-request niya original music. Alam mo kanina pinapakinggan kita, sabi ko, ay parang 3 beses nang binanggit yung name ni Sarah in different projects, like meron kayong shows. Are you, how close are you? We're close in a way na kasama ko lagi sa as much as as many as possible sa mga concert. Thank you sa Viva kay Boss Big, kila Ma'am Veronique for gine-guest niyo po ako sa event ni Sarah. At the same time, kasi si Sarah nag-a-approve nun. Sa nag-a-approve. I mean, the backstop with her, I heard it. Siyempre, minsan kung sino din gusto niya. Although hindi lang naman ako ang guest artist. Pero thank you kay Sarah sa pag-support niya sa akin. And, lalo na sa mga concerts ko, I mean, sa upcoming concert ko po, sa ito din, yung mag-release kami ng bagong kanta. Magko-collab to na. I asked her, and without hesitation, she said yes, of course. Sabi niya. I think nagugustuhan ka ni Sarah kasi pareho kayong mababa ang loob. Up to now. Thank you. Pag nakikita kami, gumagano ka lang. Talaga? Wala lang, parang natutuwa siya. Kahit ako natutuwa na. Yun siguro in ngayon dahil, you know me, nag-diet nga ako. Before, I was 220 pounds. Then, nag-diet ako. Nagmukha na tuloy ang Koreano sa pag-diet ako. Gumagano na ako kasi yun daw ang trend. Opa na, opa. Naki-ano na rin ako. Do you also collaborate with your PDA alumni? Yung ibang mga kasabayan? Meron kami, may group chat kami. Si Liang ba ang kasabayan? Si Liang. Under different management kasi siya. So, sometimes, most of the time, iba yung schedule niya. Sa, pero meron kayong group chat? May group chat you kami. kept in touch? Pero I'm not sure if Liang is part of that group chat. I don't know din kung may FB siya. Okay. Yung, but sometimes sa shows, nagkakasama sa ako. Kanina nabanggit mo and we know for a fact, nakasama ka sa Maria. No? But I also know, I think 2 years ago, nagka-solo movie ka eh. Indie film. Esoterica Manila. Directed by Elwood Perez. Thank you to Elwood. And produced by T-Rex Entertainment. Thank you sa pagtitiwala. Ilaban namin yun sa Hong Kong. New York Film Fest. I was nominated for Best Actor doon sa New York na yun. Pero malalakas ang kalaban. Nalo yata parang British actor. Sapat na yun. Okay. Panalo ka na din. Oo, yes. Actually, masama lang kami sa festival. Oo, panalo ka na din. Nag-best actor ako dito, yung Daud Pasado. Is there a chance na magkaroon ng ganun ulit? Yes, there's may niluluto. Pero hindi ko pa maano yung indie film. Nagkaroon ka na ba ng pogi problems? Na yung itsura mo, pakiramdam mo ay nakahadlang sa'yo in one way or another? Well, para sa akin, ang sa akin lang yung minsan, when I started posting topless pictures, ang daming nag-send ng kung ano-ano? medyo malalaswang Invitation? Invitation. Ganun lang. Nagulat ako, ganun pala, sabi ko, social media. But I mean, the problem, like, people won't I take don't you think- seriously because of your looks. I cannot control them. I cannot control anyone. Basta ako, ito yung binigay ni Lord sa akin. I'm using it for His glory and to make people happy and to use it in a better way, like, you know, serve as an inspiration to the young people, to help others. At the same time, dito sa industry din, makapagpasaya. Buti nga una kang naging singer kesa naging actor eh. Kasi kung alam mo kung una kang naging nakilala as actor, pag nag-go ka into singing, sasabihin lang nila kaya lang yan nagka-album kasi artista. Diba? So it's something na, so let's not forget, the talent came first. Even before they even saw you. Diba? And I believe kasi at the end of the day, talent pa rin ang mananain. I mean, yung mortality rate kasi sa industry is very mababa. Minsan, 3 months, 6 months.
Pero kasi nasa artista pa rin. I will go back to that we choose our own destiny. Nasa sa talent. If he or she keeps on improving his craft, and talagang may talent, sila talaga yung I believe na maglalast. And continue sa industry. Especially nowadays, ang daming nag-artista ngayon. Minsan, napapadaan ako dyan sa may PBB house, ang dami nag-audition. Like, I remember the time na I was nakapila din ako. Nakapila ka din doon. Noong umaga ako. Dalawang lang hindi ko natatanong sa'yo. Una, bashers, meron ka ba? I have a lot. Especially pag may mga post ako sa Twitter na hindi nila gusto. But I decided na hindi na ako mag-post ng mga ganun. Politics. What's the worst? Below the belt sila mag-bash eh. Tsaka nagulat ako talaga malulutong na mura. Wow. Mura kung mura. Mura kung mura. Nagsabi lang ako na I support the war on drugs. Hashtag. And then, mayroon kasing reason. Number one, isa sa kasama ko na biktima ng drugs. Artista? I mean, sa PDA. Okay. JR Shabak, di naman tayo. Alam naman natin yun. Kaya nainis ako sa mga drug lords na to. Number two, I have some, of course, some relative na biktima. That's why I said I strongly support war on drugs. And then, ayaw nila akong mag-support sa war on drugs ng mga basher na ito. So, ibig sabihin, yeah, wala may masama ba sa sinabi ko. I just said, I support war on drugs. They bash me. Kung ano na ng mga sinabi na sa akin. Sumasagot ka? Hindi ako sumasagot. Never? Just let them, pero pag na, nakakapagod mag-block kasi, kaya mo na sila. Ang cute, nakakapagod mag-block. Talaga. Kasi isa nagulat ako. Isa sila, higit 1,000 na bashers yung nagsakit naman. Pero mga account yun eh. Pero mga to cartoons ang picture. Cartoons yung picture na, i-check kung sino, tapos isa wala namang follower, isa lang. Huwag ka makipagsuntukan sa hangin. Kang, di ba? Ano lang naman na, say no to drugs, parang strongly support war on drugs, then nagwala sila. I don't know kung sino yung mga so. Siyempre, yung last question ko, I love life. Well, nasabi ko naman na before na meron akong non-showbiz girlfriend. Tagal na po kami. More than 5 years na. Pero kasi I was advised na kasi siya din, sabi niya na very private kasi siya. Ayaw niya. Pero sa medical field siya. Sa New York siya. So, hindi pa kayo magpapakasal? Bata pa kami. So, darating din siguro. At kung magpakasal kayo, sasabihin... Bakit alam niyo ba na hindi pa kami kasal? Yun. Ala. Biro lang po. Hindi nga, ano nga? Sinimulan mo yan. Ano nga? Hindi kasi people are asking, hindi ba kayo makapakasal? Siyempre, bata pa po kami. So, hindi pa. At ang sagot bata pa kayo. Bata pa po kami. Ang kasal kasi, hindi siya parang kanin na pag sinubo, pag napaso, luluwan. Kaya dun sa yung divorce, as much as possible, I'm not in favor of it because although naiintindihan ko yung side ng mga ibang tao nag-air kasi it's a decision kasi that's why hindi bago kayo yung kasal, you have to really filter everything study, search lalo masama magsama kayo kaya kilalanin mo muna then kinasal tapos maya gusto mo mag-iwalay, it will destroy a lot of families. Sorry kung yung iba in favor of divorce pero ayoko divorce sa Pilipinas. Tayo na lang yata yung bansang walang divorce and the Vatican. Buti okay sa'yo. Buti okay sa kanya na yung trabaho mo. Or sometimes, does she sometimes say, alam mo, sometimes I think, I wish hindi ka na lang showbiz. Well, nasasabi niya yun pero kasi nagkakilala kami na ikaw na si Ronnie Liang. Naiintindihan. Hanggang doon na lang. Thank you. Thank you. Medyo panalig.